If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good afternoon and good day everyone. Pinoy Rob Urban Zone, Marbin, Baguio. Please subscribe, like, and share, guys. Lang usan nga lugar lang. Ya ko ano siya ya. Sige. Wala sila kabalo. So hindi nila alam, guys, ang lugar. Uy, sobrang init. Hapon na. 3:40 in the afternoon. Ang init, masakit pa rin. Okay. Ito pala yung napuntahan natin, guys. Dito na pala tayo. Kala ko bago na naman ito, guys. Oh, sobrang init. Boss! Okay. Ay, sa wakas.
Paulay sa takadali guys, sobrang mainit ang araw. Pilakinom. Sige tay. Okay. Dito guys malamig. Kasi maraming kahoy. So dito tayo mag-ikot-ikot. Paikot-ikot lang tayo dito guys. Tingnan natin yung paligid. So subdivision ito. Sobrang init talaga. Ay, buti na lang. Basang basa na yung likod ko guys. Hindi ako nakapagdala ng towel. Wow! Yung mga malaking bahay dito guys. Parang luma ano siya. Wow! Tsaka may lumang gate din dito. Parang wala nang nakatira. Meron. Ang ganda ng bahay. At saka meron ding bahay dito na maganda guys. Oh, sobrang ganda. Tahimik na lugar. Malungkot. Sobrang lungkot ng lugar. Wala akong makitang masaya dito. Flood prone area pa rin itong lugar na to guys. Flood prone area. Pero lahat dito guys, yung mga bahay concrete na lahat. Kaya lang tahimik.
narinig akong mga putok guys. Parang putok na mga paputok ng pamasko. Yung paputok ng Pasko. Oh. May mga putok. So hindi pala nawala yung mga paputok, no? Lalo na pag December. So hindi natin alam, baka baril yun. Okay, nakapunta na pala tayo dito. Ayan. Kaya pala pamilya ko ang lugar na ito. Okay guys, bumalik tayo sa nakaraan. Hi. Ano yan, palamig? Sobrang init, no? Kailangan natin mag-shake. Putok na naman. Juan, Pinoy Rab, YouTube. Ha? Pinoy Rab. Pinoy Rab? Oh, Pinoy Rab. YouTube Rab. Rob. ROB. Pakikuhan ka sa YouTube na dito mo ang page. Okay, subscribe ha. Facebook. I-vlog. Bye-bye. Ano pangalan ni mo? Ikaw, ano pangalan? Mia. Mia, ikaw? Marilyn. Marilyn. Marvin. Correspondence ng Pinoy Rab. Okay, bye-bye. Pinoy Rab. Okay, bye-bye. Subscribe. Merong sasakyan dito na nirepent. Okay. Siguro luma na yung pintura niya. Ayun. Talagang nakapunta na talaga tayo dito, guys. So dito inaayos pa rin nila yung mga sirang daan. Katulad niyan, oh, matubig, flood prone area. Okay.
Grabe, ang sakit ng init guys. Sobra. May mga lugar talaga guys na hindi mo maintindihan. Bakit kaya? So, sana tayo ngayon. Parang nawala na ako. Wala na jug ko. Ay boss, asa ni padulong? Ha? Sapa na. Ay sapa na diha. Asa ta mo gawas? Dito, Central Park. Ah, Central Park. Ah, okay, salamat boss. Central Park. Okay. So diretso lang tayo guys, pa Central Park pala tayo. Ayun, may mga sasakyan. Hi boss! Shout out! Okay. Oh. Ganyan pala yung pagtanim niya.
Sobrang tahimik na lugar, guys. Bakit may mga butas? Aw, pinatubo. Nakakauhaw, guys, sobrang mainit ang araw. I love GMTS, Jesus and Mary Dabinet School. Wow. At breakfast, lunch, diner. Diner. Okay. Hinihinga na ako. Pizza, pizza, Catalini. Catalini pizza. Ow. Please don't block the driveway. Sierra Madre Street. Sierra Madre Street.
Sarap uminom ng buko. Buko juice. Mikey's. Mickey's o Mikey's? Grilled and Resto Bar. Vamos. Zero 47074. Grabe, sobrang taas pa rin yung init ng araw, guys. Nakakaano sa mata.
So may mga tindahan ditong puro sarado. Hindi tumatagal ang mga tindahan dito, nakasarado lahat. Siguro sa sobrang tumal ng benta. Ayan, isa na yan sa nagsara. At dito rin sa kabila, nagsara din. Talagang mahina ang mahina ang lugar dito. Wala sigurong masyadong bumibili dito, guys. Kaya ganon yung tema ng lugar. Wala kang masyadong makita mga taong naglalakad. Ito na lang yung nakabukas na tindahan. At saka doon ay vulcanizing. May maliit din na tindahan doon sa kabila. So mga jeepney drivers, dito yung nagpapahinga. Nagpapalipas sila ng oras para mamaya aarangkada na naman sila, guys. So inayos nila yung mga dapat ayusin para hindi magka-problema mamayang gabi. So mamayang gabi pa sila mamaya pa silang gabi aarangkada. Wow. Wow, may kangkong dito, guys, at saka gabi. Pwede tayong maggulay. Okay, pahinga muna tayo. Ay, nantok ako, guys. Sobra. Gusto ko matulog. Wow, magandang lugar, guys. Parang gusto ko diyang umiga dyan sa dyan sa gitna, guys. Parang gusto kong umiga dyan. Pero mainit pa rin. Sobrang init. Saka may nagtambay dito na dalawang estudyante. So ito yung mga palaruan ng mga bata. Minsan nagsasoccer sila dito. Football, baseball, volleyball. Walang basketball kasi wala mang ring. Tsaka may mga puno ng mangga pero wala pa ring bunga kasi naubos na. Okay.
Buti yung mangga guys, hindi masyadong mataas. Tama lang yung taas niya. At saka maraming ibon na lumilipad. Frequency Cafe. Right. Dito tayo. Dito tayo sa mga malamig na lugar. Hindi muna tayo magpainit guys. So, konti lang yung nabenta natin guys. Naka 500 lang tayo ngayong araw. Kasi wala si saging ngayong, si kamote lang ang meron tayo guys. Absent mo na si banana. Si sweet potato mo na yung nagpe-perform ngayon. Wow, may mga gulay dito pero kinain siya ng mga damo. Please lang bawal na muagi diri kasabot. Uy. So naaday nag-shortcut dito kaya pala pinagbawalan. Malungkot talaga ang lugar na to guys. Pati ako nalulungkot na rin. Parang dito hindi ako mabubuhay dito sa sobrang lungkot. Napakamingaw. Parang walang mga nakatira. May mga bahay pero walang mga wala kang makakitang lumalabas. Parang nagtatago sila palagi. Why is that guys? Why is that? So that is why, because the sun is very hot. That's why hiding in the rooms. So my small power plant ba? Power plant. Okay. Ay, pahinga muna tayo sandali. Hinihingal na naman ako. So, ito yung lugar namin guys. Lugar ng Davao City.
Pero hindi ko maisip dati nakatira pa ako sa sa gubat. Sa aming bukid, sa aming probinsya. Sa totoong lugar namin guys, yung maraming gubat. Ngayon nandito na ako sa syudad. At dito na rin ako nagkapamilya. Sabi no? Okay, it's 4:30. It's hapon-hapon na guys. Subscribe nyo pa rin yung aming videos guys. Huwag talaga kayong makalimot sa pag-subscribe guys. Like and share. Ngayon guys, pauwi na ako guys. Kasi may mga gagawin pa ako doon sa bahay. At pagkatapos, magdadrive na naman tayo ng Sikad. At ngayon guys, ngayon yung araw na magbayad na ako ng aking rental ng aking bisikleta. Kasi isang na lumalaki na yung bayarin ko. 1,000 na guys yung mabayad ko guys sa renta ng aking Sikad. Nag-umpisa na siyang mag-traffic. Ano kaya ang nangyari? Baka may banggaan. Kasi pag ganito guys, magka-traffic, may bangga talaga. Kaya ingat sa mga pagmamaneho guys. Sana hindi kayo makatulog sa pag-drive. If you sleep, don't drive. If you drive, don't sleep. So, okay guys, keep your eyes open.
Don't close your eyes, guys. Don't close your eyes in this road. Yo, already bangga talaga. Sikritong malupit, pwedeng pabulong, makinis maputi siya, pero ba't ganon? Grabe, gusto pa rin kita, grabe. Sikretong malupit, pwedeng pabulong, makinis maputi siya, pero ba't ganon? So kaya pinag-iisayan na Seymour Market. Totoo yan, guys, Seymour. Seymour Energy. Seymour Market. SM. Makinis maputi siya, pero ba't ganon? Aircon specialist, auto garage, car wash center, convenience, central convenience store. Grabe. CRB. Ate. TGP. Iwas sa disgrasya, speed limit tumana. Speed limit is advised, guys. Speed limit is advised.
avoid disgrace. Am I right, guys? To avoid disgrace. To avoid disgrace. Speed limit is advised. Ay, nako. Comment lang sa aming section, guys. Ayan si Kuya, nanilhik ragid si Kuya. Nanilhik ragid siya. Hi, boss. Dagan kay mga for sale diri oh. For sale sakyanan. Oh, pamalit na mong sakyanan dire. Bili na kayo ng aming sasakyan, guys. Mura lang. This building is for rent. Motor Ace. Ah, ito pala yung Motor Ace. Sa Deborby, guys, 6 hours 150. Wow. Ang 6 hours, guys, is 150.
So guys, alas 5 na ng hapon. Okay, time na tayong magkape. Magkape tayo ngayon guys with turon. Why? Okay, this is Urban Zone, Pinoy Rap, Marvin Baguio. Nag-iwan sa inyo ng magandang hapon. Guys, bukas na naman tayo magkikita-kita guys. Kasi nakaabot na ako sa aming bahay. Sa aming lugar na Arroyo guys. Nandito na tayo guys. At salamat, makakapi na ako guys. Nakakain na ako ng aking turon guys. At gutom na ako guys. Yan. So bye-bye na sa inyong lahat guys. Okay. Na diha mong balay, dyan yung bahay namin guys. Dyan, pasok tayo dyan. Bye guys, uwi na ako guys. Bukas ulit. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.